Ang sarap ng swimming niya, oh. Oh, patay kayo dyan. Pag nag-swimming kayo dyan, galis ang abot nyo. So, ayan guys. Kung makikita nyo, nandito na tayo ngayon sa Pangasinan. So, sorry naman sa boses ko. Medyo, alam niyo yun. May amats na ang lola nyo. Char. So, kasama kayo si Dante. Hindi ko alam kung may channel ba siya or ano. Pero, ayan. Ay ko. Pupuntahan namin yung sinasabi nilang Deathpool dito. So, let's see. So, yun ang mga dadaanan nyo. Ngayon na, bawal yata lasing dito eh. Oh, okay na. Carry bells na yan. So, ayan. Shout out sa Team Ninja North. And of course, shout out to KTM Bulacan. And happy birthday to my son, Nero. Happy birthday. Wow. Anong tawag sa mga to? Ganda, no? So, ang ganda. So, ayan. Kung makikita nyo, may kasama akong bata. Hindi yan ang anak ko. So, yan. Si Dave. Yung dad niya. One of the Ninja North. So, yan. Oh! Tandahan! Para ang tatalas ba ng bato, oh. Aray, ang talas talaga. Wait lang. Ay, may ano? May puteting naon. Ay! Naiiyak ako na short ko. Aray ko. Kasi yan, lakad tayo. So, dito daw kasi yung daanan papunta sa Deathpool na yun. Wala kasing signal, kaya hindi ako makapag-live. Walang signal ang globe dito. Meron na. Ha? Meron? Sure? Meron na daw signal. Wait lang. A few moments later. To keep
Alin? Eh, baka nga baby octopus yan. Di ba sa mga ganito pinapanganak yung mga baby octopus? Putik, parang yun, oh. Parang yun, octopus, oh. Ay, oo nga. Ay, oo, octopus yan. Galing. Parang ito yung nursery nila. Uy, hala, parang malalim yan. Putik na yan. Tingin, lubog yan. Lubog pati cellphone ko. Ha? Buki, hindi madulas, no? Hala, ang dami octopus! So my guys, may parang makikita ka mga galamay. So pag hinawakan mo sila, uurong sila. You know? Like this one. Yes, this one. O, diba? O, umurong. Octopus. Ang daming baby octopus! Grabe! Ang yaman ng Pangasinan. Damn. Hoy, ano to? Hoy! Sorry po. Dito ba tayo dumaan? So, that's all for today, guys. Thank you so much for watching. Hey, look. So, hello guys. Dito pa rin kami sa Pangasinan pero pauwi na kami. So, ayan. Kung makikita nyo, mga kasama ko ngayon is she's Ninja 650. Ayan. And N1. Damn it, ang ganda. She's. O, diba? At syempre, ninja pa rin. Oh. Tatay ako. Ba't ka tumae? Mama. Yeah, so sila ang mga kasama ko, guys. Meron pa palang naka-versus si Sir. Siya yung naka-versus. Kaso nasan yung motor niya? Video natin. Ayun! Ayun ang kanyang motor. Yan ang motor ni Sir versus 1000cc, diba, Sir? O, di ka papakita ko sa inyo kung ano ang motor niya. O, diba? Oh. Sheesh! Grabe yan, halimaw yung tunog. O, ha? Halimaw tunog niyan. Ganda, diba? Sila ngayon ang mga kasama ko. Pagbombahin natin yung mga yan. Oh, bomba! Bomba! So, ayan, syempre, kabit na natin yung aparato natin. Naiwan na kami ng mga big bikers, pero habulin natin yun. Kasi gusto ko silang makunan. Ewan ka ba nga? Ano? Ano? Ha? Eto, gamit ko ngayon. So, hahabulin natin yung mga big bikes na yun. Game na. Let's go. Siyempre, still with Papa Bear. Saan kaya? Naghintay yun? Hindi. Hindi na. Ah, sarap. Nubad ko na yung kapote ko. Kasi ang init.